Hindi po sa pagmamalaki, ang pares po natin, kahit po hindi nyo natimplahan, hindi po umaalat yan. Yung po ang ipagmamalaki ko. Ang pares ko po ay hindi umaalat, hindi po nagbabago ang timpla. Kahit po walang timpla, masarap po. Meron po tayong pares sa halagang 60 pesos, meron na pong rice yan. At meron din po tayong adobong itik sa halagang 80 pesos, may isang kanin na po, only soup po yan. Meron din po tayong bulalo sa halagang 80 pesos din po yan, only soup po at may isang kanin. Meron naman po tayong dinakdakan sa halagang 99 pesos po, only rice, only soup na po yan. At meron din po tayong tinatawag na tigas, putok ugat sa halagang 150 pesos. Meron po yung soup number 5, tumbong, litsong kawali, taba, putak, only rice po. Sa isang araw po, nakaka 40 kilos po ako ng tapa, saka 20 kilos na balat, saka 5 pirasong bulalo, saka yung litsong kawali po natin, nakaka 250 kilos po tayo, saka 100 na bulaklak. Yung itik po, 100, kinukulang pa ho. Saka yung kabayo po natin, medyo nagsisimula pa lang, halos 40 kilos pa lang. Ako nga ho pala si Renato Amang Liwag, ang nagmamay-ari po ng Amang Solid Tapares at matatagpuan po yan dito sa 1001 Andros Avenue, Barangay 185, Gate 3, Maricaban, Pasay City. Nagsimula po ang Amang Solid Tapares noong pandemic po. Dati po akong driver ng jeepney driver po at noong pandemic po ay naging driver po kami ng Philippine General Hospital. Nung nagbibiyahe po kami, nakita ko po dun sa Talaba, may parisan po doon, halos ang daming rider na kumakain. Pinangako ko po sa sarili ko kung sakasakaling matatapos na yung kontrata namin sa Philippine General Hospital, magsisimula po ako ng parisan. Kaya po nung natapos po kami nung December 8, December 19 po, nagsimula na po ako ng pares. Nagsimula po ako talaga, napakahirap. Napakaliit ng budget, halos yung mga gamit ko, hiniram ko lang po sa kapatid ko, sa pinsan ko. Yun po, doon po nagsimula. Kahit po noon pandemic, kahit po take out lang, kahit paano po nakaka-house, pero napakahirap po talaga. Sa larangan po ng pares talaga, napakahirap po. Andyan na po yung puyat, sobrang pagod, mamamalengke ka na nga po, magluluto ka pa, maghuhugas ka pa, magtitinda ka pa po. Nagpapasalamat po ako sa suporta ng aking asawa, sa aking pamilya, sa awa po ng Diyos. Medyo nakaraos at dumating na din nga po sa point na talaga pong gusto ko na rin pong sumuko. Pero nakapag-isip-isip din po ako na kung susuko po ako, wala pong mangyayari. Kasi po, napakahirap po ng buhay. Sa pagninegosyo po kasi, may pagkakataon tayong umasenso. Kailangan lang po talaga sipag at tiyaga, tiwala sa sarili, at yung pananalig po sa Diyos. Yun po, sa awa po ng Diyos, eto na po tayo ngayon. Medyo nakikilala na po. Papasalamat po ako sa mga taong sumuporta sa akin, sa pamilya, sa mga kaibigan, at lalong-lalo na yung mga customer. At higit sa lahat po, yung mga vlogger na tumutulong sa amin na maliliit na negosyante. Saludo po ako sa inyo. Nandahil po sa inyo, andito ako ngayon at unti-unti nang nakikilala. Kaya po maraming pong salamat sa lahat ng vlogger. Sana po, mas marami pa kayong matulungan na katulad ko. Inspirasyon ko po, siyempre, unang-una, pamilya, mga anak ko. Saka ho, talaga pong, kami po talaga, ulilang lubos na po ako sa ama. Halos 3 taon po ako talaga pong
napakahirap po ng buhay namin sa probinsya. Talaga pong, nung nag-aaral kami, talagang nagtatrabaho ka muna bago ka pumasok. Talaga pong naranasan namin na kumakain na toyo lang, mantika lang. Nagpapasalamat po ako sa magulang ko, saka sa kuya ko, kay Reynaldo Liwag. Siya po ang tumayong ama at ina ko. Talaga pong grabe yung pagsusumikap niya para po maiahon kami sa hirap. Saka ayoko na din po naman na maranasan ng mga anak ko yung hirap talaga ng dinanas ko noon. Kaya kahit paano po, gusto ko po sila mabigyan ng magandang buhay. Kung papalarin po tayo. Sa lahat po na hindi pa nakakatikim yan o nakakapasyal dito kay Amang Solly Tapares, pasyal na po kayo dito sa 1001 Andros Avenue, Gate 3, Maricaban, Pasay City. At nagpapasalamat po uli ako sa lahat ng sumusuporta sa akin, ang pamilya, customer, at sa lahat po ng vlogger na tumutulong sa maliliit na negosyante katulad ko. Saludo po ako sa inyo at napakalaking blessing po at tulong nyo sa amin. Sana po mapasyalan nyo ang Amang Solly Tapares at matikman ang pinagmamalaking adobong kabayo, adobong itik, putok batok. Yun lang po at maraming salamat. Ingat po.